Hey guys, this is Bianca from BNW Vidventures. Ayaw mo ba ng mouse na maingay? Kinlik mo sobrang ingay at rinig na rinig talaga yung malakas na sound niya. Nainis ka ba sa ganon? Well, sa review na to ay meron nga ang Logitech M220 wireless mouse silent buttons. Let's begin. So, bubuksan ko lang tong in-order ko sa Shopee na ngayon dumating. Ito na yung mouse na in-order ko. So, unang-una natin makikita may bubble wrap nga siya. Ang hirap buksan na. Sobrang safe niya kasi sobrang bubble wrap talaga siya. So, ito na siya nung binuksan ko. Silent M220 Silent Touch Logitech mouse. Ayan. Pagbukas agad natin, sobrang liit lang niya tingnan, lalo na sa box. Color gray nga pala yung in-order ko. So, eto na siya. Binubuksan ko na and nilalabas ko na. May kasama siyang manual as usual kapag may bibiling kang item or product online. Yung image niya sa manual and some battery warning and important information. Tabi muna natin. Sobrang liit niya. Ang cute! Ayan yung una nyong makikita kapag binuksan nyo na siya. Ito na yung sa may battery part. Then, ang liit niya talaga. Then, pupull mo lang to. Ang ganda niya kasi wireless na siya and napakamurang halaga lang na bibili online. And 18 months yung battery niya. Then, paltan nyo na kapag wala ng battery ulit. So, ito try na natin i-pull to. What was that? So, ganun lang siya pala. Namangyan ako. First time kasi. And, ito na yung receiver. Huwag nyong iwawala to kasi kailangan sa mouse na to. And, ito na yung battery niya nga. Simpleng mouse talaga siya. Left and right click. And, kung right-handed or left-handed kayo, okay lang. Kasi, it works pa rin. It works. Pwede mong i-scroll down or scroll up yung mouse. Nakadepende sa'yo kung left hand or right hand yung gamitin mo. Walang problema doon. And, napaka-smooth ng scroll button niya, scroll wheels, left and right. Sobrang silent ng sound niya. So, itatry na natin yung mouse. Una, kinabit ko muna tong receiver sa laptop ko. And then, this is the mouse. I can scroll down, scroll up smoothly. Sobrang galing and sobrang ganda. Yeah, it's so nice and smooth. So, i-review na natin yung other mouse or mice na meron ako sa bahay. This one and this one. These three mice with versus the Logitech M220. This is Optimax 3D optical mouse. This is the wired gaming mouse with backlight. This is the A4Tech OP720 if I'm not mistaken. And this is the Logitech M220. This is the Optimax. This is the wired gaming mouse with backlight. This is the A4Tech OP720. And this is the Logitech M220 silent mouse. This is the click sound and review about this mouse. So, leave a comment below ano yung mas prefer nyong mouse and ano ba yung tingin nyong mas maganda. And sobrang mura lang din ng mouse na to, Logitech M220.
Cute.